chosen fam, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. Yun, Hammerman nga pala. So, shoutout lang natin si Jeff na nandiyan dyan sa Bicol ngayon. So, ingat dyan sa Bicol. Salamat sa support kay Hammerman. Kita-kits tayo soon. Magra-ride kami ng Bicol. Yeah! Thank you so much, Hammerman, Jake Karipay, sa pag-shoutout sa akin. Stay safe and God bless, Hammerman. Hintayin po kita sa pagpunta mo po dito sa Bicol region. And ride safe always. God bless. Peace.